Saluin mo ako. Doon ka, lapitan mo. Tol, Tayo usot mo ka siya mo. Kinasilang sila. lapitan mo, Tol. Lapit lang sila. Lamapit ka. Nagkasbida ka sila na eh. Wala silang ganyan. Doon ka sa tabi niya ba? Dito ka. Ano ako nagpapakamatay? Dito lang ako, oh. Binibidyo mo. Yeah. Oh, video na to. 1, 2, 3. Hello! Para ka ready, tama. Ayan, oh, kuha buo. Sige ba yung basin niya? Sige, 1. Kahit anong oras, naka-record na to. Tama, lakay! Lakay! Oh, sige, talo lang. Lakay! Tapunin ka! Tapunin ka? Ay! Tama na nagkadungog na eh. Ay, anak ko! Ito nga! Umuna ka! Umuna ka! Umuna ka lang! Nandiyan ka lang yun eh! Umuna ka! Okay na! Umuna ka! Sabay tawan. Sige, sige, sige! Sabay! Umuna ka! Binibidyo ba? Binibidyo! Umalit ka lang dito. Tayo ba tayo? Talon si mama. Tinalo ko yun. Tinalo ko ba? Yung nag-David na? Oh, alam sa kapila. Tol, tulungan mo, Tol. Kaya na ba yan, Tol? That's ganun o. Sila, oh. Papa, malalim na dyan! Malalim na! Nakalagat yung mga kapatid ko kung nakabito. Hmm. Yung David? Eh? Papa! Kapan? Ano mo, di ba? Yung kasi magpapurog lang mo eh. Ha? Jay, wag ka dyan. Gusto ko ng konti doon. Oy, Jay, sali ka dito. Gusto ko ng konti mga ka dyan. Dito ka konti ta. Nagdali may nakapaa. Maganda to po. O, tanong ka nga. Tanong ka nga. Ninang, tatalon daw siya, oh. 1, 2, 3. Hinahin na na. Kapal ng ruler no. Alakay! Isa! Tapos ka na? Ay, Ben, patuyo nga! Dali, dali. Sige. Aray ko yung Picture mo kayong sunshine. Alin mo dito?